Tuwing may event si Shopee, napapansin ko na ang lakas ng benta ng aming tindahan. Kung hindi man kami ma-sold out, usually ang dami naming orders at halos times 10 yung nakukuha naming mga customers sa mga araw na yon. Parang naipon lahat ng customers. So yung tipong pang 1 month, napupunta sa isang araw lang. Dito sa video na to, gusto ko lang i-share sa inyo yung experience ko at magbibigay na rin ako ng tips kung paano natin ma-maximize ang mga events na ito. Ako nga pala si Ken at welcome to my channel. Ito ang channel para sa mga mahilig sa business ideas, budget tips at kung ano-ano pa. So kung isa ka doon, mag-subscribe ka na dito sa aking channel. Yes! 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 Yes we can! Noong 10-10, isang natutunan ko ay mag-stock ng mga best-selling items namin. Dahil akala ko tsamba lang yung 9-9 eh. Pero naulit nung 11-11. So, masasabi ko sa inyo na dun sa mga event na ganito, para siyang holiday. Hindi ko lang alam kung bakit, pero parang lahat ng tao sa mga araw na yon nakatingin kay Shopee. So, nagsha-shopping silang lahat. Kahit di ka mag-join dun sa event ni Shopee, malakas pa rin yung benta eh. So, nung nakarang 11-11, naubos namin halos sa mga paninda namin. Kahit yung mga mahihinang items, halos naubos din. Tumigil na lang mag-ring ang aking cellphone nung wala nang bibilhin yung mga customer dahil sold out na lahat. So, i-share ko na sa inyo yung experience ko at magbibigay na ako ng tips kung paano natin ma-maximize yung event ni Shopee na ganito. So, number one, ito na opportunity ng iyong shop na magpakilala. So, sisiguraduhin natin na maganda yung pagkabalot ng ating items at maayos tayong makipag-usap sa customer. At syempre, sisiguraduhin natin na tama din yung items na in-order ng customer. So, next, number 2. Based on experience dun sa nangyari sa store ko, hindi ako sumali sa campaign ni Shopee tulad na sinabi ko kanina. Pero, nagkaroon pa rin ako ng orders. So, ang tingin ko kung bakit nagkaganon is lahat ng tao nakatingin sa Shopee. Make sure lang din na yung items nyo ay searchable. Anong ibig sabihin ng searchable? Ibig sabihin, yung item na may naghahanap. Kasi kung yung item nyo, walang naghahanap nun, mas malaki yung chance na hindi kayo makakabenta. And syempre, make sure lang din na yung presyo ng inyong item ay hindi sobrang mataas at hindi nalalayo doon sa ibang katulad niya. Siguro sa araw na to, pwede nyo babaan ng konti yung inyong presyo. Syempre, sisiguraduhin natin may kikitayan pa rin tayo, no? Pero pwede nyo babaan ng konti yung presyo since iniisip na natin na gusto nating maubos yung stock na meron natin ngayon para magre-replenish lang tayo at kumita na tayo sa pagkakataon na to. Kasi once a month lang dumadating to eh. Next, number 3. Humingi na kayo ng mga additional na mga pouch sa mga courier nyo. So, kung Expose man yan, GoGo Express, Ninjavan, JNT, Shopee Express, make sure na nakahingi na kayo ng maraming pouch. Dahil i-assume nyo na dadagsa yung mga order sa inyong tindahan. Pero kung hindi naman dumagsa, at least meron na kayong extra ng mga pouch. So gagawin natin to dahil halimbawa meron kayong maraming order na dumating, imbis na pagdating pala ng courier tsaka nyo ilalagay sa pouch, at least yun nasa pouch na. Pipick upin na lang ng courier. Number 4, kung maaari din, i-print na natin yung waybill kung marami tayong order. Pero kung wala naman tayong printer, wala namang problema. Make sure lang na kapag dating ng courier sa inyo, mabilis nyo rin madidikit yung mga sticker, yung mga waybill. Siyempre, para hindi rin ma-hassle yung courier na nagpipick up dahil panigurado marami ito siyang pipick upin sa ibang lugar. Next, number 5, make sure na nakapag-stock kayo ng mga best-selling items nyo. Yung mga best-seller nyo talaga na sigurado kayong magiging mabenta. So, yung mga best-seller na to, since best-seller nga sila sa inyong store, ay malamang yan din yung hahanapin ng mga customer sa search. Ngayon, kung na-search nila yung item na yon, tapos na-click nila ang inyong store, mapapansin din nila ang ibang mga items ninyo. So, kumbaga yung best-selling item nyo, yun yung hahatak sa ibang items na meron nyo na medyo mahina. So, ganun kasi yung nangyari sa amin, kahit yung mga items na hindi masyadong mabenta, naubos din. Next naman, number 6, mag-prepare na rin kayo ng mga materials nyo na ginagamit sa pambalot. So, yung mga karton, yung mga scotch tape, ganyan. Bakit natin ipe-prepare? Medyo hassle kasi kapag naubusan tayo ng mga karton tsaka scotch tape, tapos ang dami pang order na dumarating. So next, number 7. Sa araw na to, pwede nyo pa rin gamitin yung free boost ni Shopee. Since marami nga nakatingin sa Shopee ng araw na to, kapag nag-boost tayo, mas maraming makakapansin lalo ng ating item. So pwede natin gamitin yung free na boost every 4 hours. And last one, number 8. Kung yung item nyo ay hindi sobrang searchable or hindi gaano ka-searchable, pwede nyong itry na mag-Shopee Live. Since tulad na sinabi ko kanina, maraming gumagamit ng Shopee app sa mga araw na to. Tandaan nyo lagi, sa araw na to, sa mga event na ito, willing mag-spend or maglabas ng pera yung mga tao. Dahil it's a big sale event siya. At syempre, habang palapit yung Pasko, naghahanap sila ng mga pwedeng pangregalo, naghahanap talaga sila ng pwedeng bilhin. I hope makatulong sa inyo yung tips na binigay ko at yung experience na shinare ko sa inyo. So bago natin tapusin tong video na to, gusto ko lang i-share sa inyo ang quote na to. By failing to prepare, we are preparing to fail. So kapag hindi tayo nakapaghanda, parang hinahanda natin yung sarili natin sa kapalpakan. So ayun lang, I hope na may natutunan kayong bago. And kung gusto nyo maging updated, mag-subscribe na kayo dito sa akin channel. Meron din akong Instagram, meron akong Facebook page, at meron akong ginawang Facebook group na pwede nyong salihan. Ang goal ko kasi magkaroon ng community para mas mabilis tayo makapagtulungan at masagot yung mga tanong ninyo. So yun lang, thank you very much and I'll see you on the next video.